Sadyang mahilig sa chibog ang mga Pinoy, lalo na ngayong Burr months. Nagsimula na nga tayong mag-countdown bago magpasko. Kaya ngayong nalalapit na naman ang Noche Chibogan, bakit hindi subukan ang tradisyonal na handang ito with a twist? Leveled up ang lechon na ito dahil may seafood ito sa loob. Ang tawag nila dito, sichon. Ito ang bestseller ng pinagsani puwersang lakas ng dalawang veterano sa pagluluto nito. Hindi naman kumpleto ang handaan kung walang lechon eh. Kunwari may isang party, may seafoods, may ano. Yung iba ayaw nila ng lechon, yung iba gusto nila ng seafoods lang. So pinaghalo ko na lang. Kunwari ang handa mo lang lechon, hindi kami pwede dyan, hindi nila alam na may seafood sa loob. Yung mga iba't ibang may karamdaman na ayaw sa lechon, kukunin nila doon sa may seafoods. Ay, sasabihin kong tagumpay, siyempre, dyan na ako nakapagpaaral ng mga anak ko. Nakapagtapos, nakatulong sa akin yung paglitson. At saka nasasarapan talaga sila. Lalo, marami akong sekreto sa litson, yung pampalutong. Ganun, tsaka yung pampapula, ganyan. Ang Pinoy timeless favorite na lechon, pinasasarap ng mga simpleng sangkap na asin at paminta, bawang at sibuyas, onion leaves at lemongrass. At ang sichon naman, sinasamahan ng nalutong seafood gaya ng crab, iba-ibang klase ng shellfish at hipon. Una nang niluluto ang mga ito para sa gayon ay hindi ito lalagsa. Aasina ng mga sangkap, bukod sa lasa, nakapagbibigay din ng mga ito ng aroma ng lechon. Pagkatapos, isisiksik ang mga seafood sa loob ng pork belly. Tatahiin ang tiyan ng baboy para isilyado ang umaapaw na seafood sa loob. Lulutuin ito ng dahan-dahan sa loob ng 2 oras. May kinalaman daw ang klase ng kahoy na panggatong sa kalalabasan na lasa at lutong ng sichon. Ipil-ipil, mahogani, kaimito, basta yung matitigas na klase. Kasi para maganda yung apoy niya. Pagkatapos ng matagal at nakaiinip na paglechon, ready to serve na ang sichon. Sa sobrang linamnam, tunog pa lang, masarap na! Ibinibenta ng 6,500 pesos ang small size na sichon. Nasa 12,500 pesos naman ang pinakamalaking size na ito, na pwede ng pagsalu-saluhan ng maraming pamilya sa nalalapit na Pasko.